Ang portable mini power bank ay may 100,000 makapasidad at 4 built-in cables. Perfect para sa madalas na biyahe at emergency charging. Madaling dalhin at may LED display para sa battery status. Bili na para laging may backup power. Ang 4 ports 120W USB-C charger ay nagbibigay ng mabilis na charging. Compatible sa iPhone, Samsung, Xiaomi, at iba pa. May Quick Charge 3.0 technology para sa epektibong charging. Kunin na para sa worry-free charging kahit saan. May 10,000 makapasidad, built-in cables, at LED display ang Orashare Powerbank. Compatible sa iPhone, Samsung, Koi, at iba pa. Slim at madaling dalhin, perfect para sa on-the-go charging. Bili na at siguradong laging fully charged.